Hi Libra, welcome po sa ating channel. Ito yung daily vitality reading for October 27, 2024. Please be reminded ko naka-resonate kayo comment down, kung hindi kayo naka-resonate ibigay niyo po sa ipaka sa channel Halitin po ito. This is for you Libra ngayong October 27, 2024. Para po ito sa inyo, Libra, ngayong October 27, 2024. Okay, maraming salamat po sa inyong patuloy na support at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Libra, open na po inyong Madhika Baytaro reading for November 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me Libra for schedule. Maraming maraming salamat po. Spirits guide, mga ganap po para kay Libra ngayong October 27, 2024. I need three cards po. Libra. Spirits Guide, mga ganap po. Mga mensahe para kay Libra ngayong October 27, 2024. I need two cards po. Okay. Libra ngayong October 27, 2024. Okay, si Libra. Hmm, ngayong October 27. Okay. May nakita ko dito. May naalala kayo? Pwede kasi ah, uh, oo, kasi nagiging okay naman dito yung resulta. Oo. pwedeng naalala niyo to ha or nangyari ngayon may nakita ko dito. Pwede the other day pa to eh. Sa, kung hindi ako nagkakamali. Kasi may nakita ko dito na may taong naninira sa'yo. nagdegrade degrade sa'yo. Tapos, yes, nag-degrade sa'yo. Sinisiraan ka. Nagkaroon kayo ng disconnection. May concern dito sa disconnection sa isang tao. Pwede nagkaroon kayo ng loss of connection, loss of communication. Pwede tao to, bagay, or sa isang sitwasyon. Mm, kasi sa bagay man ito, pag-ingatan nyo yung mga bagay-bagay na importante dyan kasi may nakita kong loss. Like for example, yung parati kong example sa inyo, yung money, loss of money, pwedeng nagkasta na wala, kinuha na damage. O pwede din sa ibang bagay ito. O, so, ingatan nyo po. Okay? Pwede din sa isang tao, yung sabi ko kanina na loss of connection, na nag-worried kayo, nag-alala kayo, pero, di ba sabi ko sa si inyo, no, pwedeng nangyari to ngayon, pero most of you, naalala to sa nakaraan. Naalala. And now, nakita ko dito yung happiness mo. Nag nagita ko ka sa dalawang card, okay yung energy mo eh. Oh. Ngayon to ha, nakita ko dito, or parating na. ah uh, may nakita kong success, happiness, positive outcome. Uh, pwede daw nag nagkaroon kayo ng panahon sa inyong inner child or sa isang literal na bata na sobrang saya nyo. May nalaman din kayong katotohanan po. This is also victory, ha? Mahigit pa to sa success po. Mm-hmm. And, nakikita ko rin dito yung warm feeling. Paras ko na, Jemina, nakaramdam ng warm feeling. Yung okay na okay yung energy mo. Pero yun nga lang may naalala kayo sa nakaraan. So, sa mga panginaan ng loob dyan, huwag kayong mag-alala kasi may happiness dito. May pangyayari na magiging happy ka. Yun. Tapos, may companion kayo. So, parang sinamahan kayo. Pwedeng sa personal din ito, pwedeng through online news na nakiramay sa iyo. Like, oh, andito ako ha. If you need someone, if you need something, and then call me, ganon. Basta may sinamahan ka dito na isang tao dito na pwedeng favorite person mo na, anong ta, uh, yung binigyan ka ng suporta at loyalty. Yung napatunayan niya talaga na, alang loyal niya sa akin, very supportive siya. So, yun, uh, isa siya nagbigay sa iyo ng inspiration. Na yung, ah, uh, grabe, trustworthy talaga siya na nakaibigan. Ganon. Uh, worth it yung ilang taon yung pagkakaibigan kasi na, na napatunayan niya nga eh. Tapos, naiita ko rin dito na pwede din na may bago kayong kasamahan dyan, bagong kaibigan na magaan ang loob mo sa kanya. Pwede din pet, isang hayop na tuwang-tuwa ka sa isang hayop. Oh, pwedeng bagong kakabili mo sa kanya. Kasi may nakita ko dito, parang may bibilihin kayo or bumili na kayo. Oo, para mapamper kayo. And you deserved it. Hmm. Kasi nakita ko naman dito yung pagiging masipag mo. Hmm. And I, I consider this as harvesting, ha? Kasi nakita ko talaga yung resulta sa inyong mga ginagawa. Yes. Kitang-kita ko dito. Pwede na na-hired kayo as katiwala. Pwedeng may bago kayong pet or bago kayong gamit na very happy kayo. Okay? Yung, basta may sinunod siya. Sinunod siyang, like for example, inutusan mo yung isang bata tapos nasinun, uh, sinu, uh, sinunod niya yung utos mo. Ganon. Natuwa ka sa kanya. Example lang yan ha, kasi iba-iba kayo ng sitwasyon dyan. Libra. Basta natutuwa ka. At the end of the day, you're happy. Mm. Iwasan nyo na mag-overthink kasi ito baka itong nanginira sa iyo, yung loss, of connection or sa isang bakay, naalala nyo. It might be. Oo. oo. So, use your discernment and fortitude to achieve your goals and find a new rhythm. Okay. Magiging inspired ka talaga. Dalawang card na po nagsabi dito. This is movement, ha? This is movement also give an action ganun a new creative venture is on the horizon oh, see another ano, another ano na naman na kailangan ng action. See it as a positive change. Okay. Don't worry po daw sa pagbabago sa inyong buhay. Sa new beginning sa inyong buhay. Kasi this is change for the better. This is a positive change. May positive outcome dito, may positive change dito. See? So you you don't have to worry about the new beginning, about the new journey. Change sa inyong buhay. Oh, baka ang ilang sa inyo dyan natatakot, nag-worried, na, nagkaroon ng anxiety kasi may pagbabago. Huwag kayong mag-alala kasi dalawang card na nagsabi dito. Oh. At ayo itong dalawang card na ito, pinaghanda ka sa pagbabago at huwag kayong mag... Oh, hindi na kailangan mag-alala kasi positive change ito. Meaning to say, nakakabuti to sa iyo itong pagbabagong ito. Kailangan mo lang daw maging ready. Bibigyan mo siya ng action. Okay? Spirits guide na ano po yung energy ni Libra ngayong October 27, 2024. And the clarification of this card po. Energy ni Libra. Wow. Ganda. Um, sa mga may oras dyan, Libra, kung gusto nyo po ha, panoorin nyo po yung last four days ka by reading nyo po. Like for example, napanood nyo ito ngayong October 27, 2024. Panoorin nyo po yung 26, 25, 24, 23. Kung, maari, uh, kung may narinig or may nakita kayong repeating message, kailangan nyo po iyan bigyan ng attention. Yung paulit-ulit yung everyday na, na same message pa rin. Uh, gustong bigyan ng attention. Bigyan yung, gusto nyo, pinupush ng cards eh, na bigyan mo ng attention. Kung maari po, bigyan nyo po ng solusyon at action. Kung maari po. Remember, Libra, at the end of the day, alam mo na ikaw lang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinabukasan. Okay? So, yon. Wow, ang ganda naman. Nagkikita ko dito yung pag-aalaga mo sa sarili mo. Ang ilan nga dito sa inyo, o, oh, is buntis, or, anong tawag dito? Fertile? Fertility? Mm, mm So, sa mga gusto magbuntis dyan, then go ahead. Oo. Oh, so, sa ayaw magbuntis dyan, then use protection. Mm. Pag-iingat. Kasi, you're receiving love. Mm, you are receiving love, the na creativity, growth, expansion. So you are busy today. Uh, maraming na sa nakaraan. Ah, uh, yun ha, fertility, nasabi ko kanina. And beauty, nagkaroon kayo ng time for yourself, nagkaroon ng pag-aalaga sa inyo sarili. Pwede yung nag-skin care kayo ngayon or nagpasalon kayo ngayon or nagpa nag massage kayo sa, sa ka, nagpa-massage kayo sa spa. Basta nagbigay ka ng time sa inyo sarili. Then, This is a clarification. Actually, tatlong card na nagsabi dito. No, apat na card na nagsabi dito na happy kayo ngayon. This is happiness eh. Some of you, nag time sa nature, nag-meditate, nag kayo sa nature, pwede din nag kayo, nag kayo, ganoon. So, nagkaroon ng pleasure dito, nagkaroon ng development, nagkaroon ng success. Yun. Nandito yung success, andito rin. Diba? Ang ganda. Um may pagbubungang mabuti ang parating pwedeng bagay or pagbubuntis. And this is also means abundance and success. So be happy with the results of your actions. And so, uh, remember to practice Remember to practice self love. Okay. Uh, actually, may parating kayo malaking pera libra. Kitang kita ko dito. Pwedeng Pwede din na or pwede din malaking uh what i meant is unexpected job opportunity so you have to be patient kasi parating po ito huwag kayong mag-alala darating yan so some of you mag-expect ng malaking pera so darating po iyan okay yon ano pa ang ganda, ang ganda ng cards nyo ha. So far, ang ganda. Nagigita ko rin dito, naging optimism kayo. Full of positivity. Nagkaroon ng clarity. Nagkaroon ng glory, gain, satisfaction, uh, strength. Oo. This is, you are very happy. Uh, apat na card na nagsabi dito. And, andito rin yung card na the happiest card. See? So happy kayo ngayon May success at achievement na parating May parating na blessings na It will lead you to happiness po Improvement sa health is on the way po Nakarecover ka na sa sakit uh, Ito ay magandang kalusugan kasi Kaligayahan at kaaya-ayang pakiramdam May nakita rin akong reunion sa inyo Pwede old friend, partner or family Comfortable ka, secure ka sa buhay mo Ah uh, Oh, ito yung sabi ko sa inyo na may interaction dito na sa isang bata na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Pwede din ano to, ah uh, yung inner child nyo. Oo. Oh, so, enjoy your success. Deserve mo itong success na ito, Libra. Uh, success lies ahead if you keep the path. Okay? Opportunities din nakikita ko dito. Magkakaroon ng financial growth. So, dalawang card na nagsabi niyan. Mm -hmm. Claim nyo yan ha. ba? Diba? Sabi ko sa inyo, ang ganda ng cards nyo. Mm. So, you are feeling healthier and in inside and out. Basta na-overcome mo na lahat. Lahat yung nararamdaman mong sadness or inness. So, this is the clarification of your card here. ba? Diba? Sabi ko kanina sa inyo na, bakit nalungkot kayo dito? So, yon nangyari na pala. Naalala mo lang at nagkaroon ng recovery ngayon. Yes, ang ganda. Spirit's Guide, kayo and money po ni Libra. Kunin ko to kasi gusto niyang lumabas. And the clarification at this card po. Libra, Okay. Okay. Ah, uh, sa so career and money nyo to. Mm. Ngayikita ko dito na mm, lumabas nga. Pero don't worry, magiging happy kayo. Lumabas yung nangyari o na na parang may nawala sa inyo na opportunity. Oo, or may naalala kayo na opportunity na nawala, na kailangan nyo sana ngayon, kasi ma yung opportunity na yun, magbibigay siya ng pagbabago sa inyong buhay. Hmm. So, ang card nang sabi dito, believe in yourself. Think positive na makabangon ka ulit and have faith na divine can lift you out of any period of loss. Actually, I believe tapos na ito. Kasi sobrang saya mo nandito. -mm. -mm. So, kung, kung napanghinaan ka pa rin ng loob ngayon, don't worry kasi nakita ko dito may mga magagandang bagay na matutupad po, na magaganap. Okay? Kasi mas matimbang dito yung happiness. It might may naalala nyo to or bago lang siya nangyari. Pero don't worry kasi nakita ko naman dito yung pag-overcome mo. So, ang, ang advice, kunin natin yung advice sana, mag uh, believe in yourself po. Sabi ng card niyo. think positive na makabangon ka ulit. And yun, have faith ng divine can lift you out of any period of loss. Magtiwala po sa kung anong darating. Kahit hindi ka komportable sa sandaling ito or sa pagbabago na ito, magukuha mo ang kailangan mo. Libra. So, yun, you're, uh, you're now focused on mind healing instead of suffering. mm -hmm. Ano pa ito? medyo nag-alala kayo sa kaperahan, no? Or may target kayo na hindi pa nagkaroon ng target. Don't worry, nakita ko naman yung happiness dito. And, okay, may paalala ang card nyo po dito na do not overspend po daw. Do not overspend. Uh, check your money now. So, do not overspend. Kasi some of you, nakita ko dito, naging, naging materialistic or naging materialism or may concern sa lack of appreciation na may taong hindi marunong magpahalaga. May concern sa kanya. Pwede din itong materialism na ito is concern mo sa isang tao ha. Or concern sa iyo na may nag sa inyo. Ganon. Pwede din nag-overspend kayo sa inyong trabaho. Overwork po ito. So, kailangan nagpagbalansa. Yung sabi ko pa rin kay Gemini sa mga crosswatcher dito. Na sa inyo din, Libra, na kung over na, Meaning to say, nakakasama na yan sa inyo. So, wala namang masama sa pagtatrabaho. Basta wag lang ng offer. Kasi, yun, maladrain yung energy nyo. Nakakasama yan sa inyo. So, you have to balance po daw. Balansehin din ang oras sa pahinga. Mm -hmm. Uh, bigyan ng oras. ah uh, actually, itong dalawang card na nagsabi dito, bigyan nyo ng oras yung sarili. Binigyan mo nga. Binigyan mo ito ng panahon yung sarili nyo. Okay? So, yun. Spirit's Guide, Love Life Self Love Partnership and Romance ni Libra ngayong October 27, 2024 The clarification of this card po Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala sa porta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po. At sundin ang instruction. Libra. Hmm. Kaya nga nagtakaw ako dito na bakit kayo malungkot dito. Kasi may... May naramdaman kayong lungkot dito na parang may may loss connect of connection talaga. May nangyari na hindi mo nagustuhan. Oo. Pero sabi ng card dito lilipas din po ito. But remi remi reminder lang po. Libra na. Kung may problema kayo sa love life, huwag n'yo dalhin sa career and money. Para kung maaging maayos yung love life mo, okay pa rin yung career and money n'yo, 'di ba? Na makakasupport pa rin sa inyo. Yun na paalala lang po. So, yun. I-acknowledge mo yung naramdaman mong lungkot, yung pagkawalan ng connection, or na-disappoint ka sa isang tao kasi hindi nagbigay ng halaga. I express mo ito. Kung pwede iyak, iyak nyo po. Tapos kung stress kayo, tamang pahinga, then try to research kung paano to makontrol itong stress na ito, anxiety na ito. Oo, na uh, gawa kayo. meditation. Kailangan. Meditation. Isa yan sa mga magkapagpagaling sa inyo. Mm do some research para matulungan talaga yung sarili nyo. And, ano ito? Ah, okay. Naita ko rin dito na, ah, nag-away talaga kayo, no? Mm, nag-away, disconnection, may taong hindi marunong magpahalaga. Mm-hmm. Mayroon kang naramdam na naramdaman na takot natakot, na mm. So, make a journal. Ba parang gusto mo may kausap dito. Libra. sa so then, dog, ano, go ahead. Pili kayo ng genuine na tao na marunong makinig sa iyo. Yung marunong sa buhay. Yung wiser. Yung hindi judger. Kung mas safest way is journal. At saka, the best way is to pray. I-pray nyo kay God. Isuko nyo kay God lahat ng worries nyo yung fear na daman nyo, isukun nyo. Then, isukun nyo kay God, then move forward. Tingin kayo ng divine assistance, okay? Pero actually, na-move forward na kayo nito eh. I believe, kasi naalagaan mo yung sarili nyo dito and you are happy here. May kasama ka, ah, kaya pala kailangan mo ng kausap dito. May kasama ka, may sinamahan ka ng isang tao dito, hindi kanya pinabayaan. So, yan ha. Focus kayo sa positivity. Focus kayo sa pagyaman ng inyong blessings. See you tomorrow, Libra. Please like, subscribe, and click the button for the notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.